Bakit nga ba maraming Pilipino pa rin ang tumatanggap ng 1.5+3 na katulad ko? Ito real talk. Kaming mga hindi skilled ay nag-apply sa Maynila, nangutang at nangako sa inutangan na babayaran agad pag nakalipad na. Ito ang kwento ng karamihan. Habang nag-a-apply kami, gumagastos kami sa araw-araw. Walang pumapasok na pera dahil nung nag-apply kami, sigurado ang hirap magpaalam sa pinapasukan mo na mag-a-abroad ka. Kaya madalas, stop ka talaga sa trabaho. Marami kang applyan, pare-pareho ang offer. Syempre nung una sa totoo lang, malaki na sa amin yung 1.5+3. Kasi alam nyo naman sa probinsya maliit lang ang sahod monthly. Kaya sa 1.5+3 nakatumbas ay 27k tapos libre na lahat, talagang it's a much better opportunity, ika nga. Tapos almost 20 to 30k pa ang magagastos mo pabalik-balik ng Manila. Asikaso ng requirements hanggang sa mag-medical at matanggap ka. Maraming agency ang tatawag sa'yo at may mas mataas pang offer. Pero may mauunang 1.5+3 na dire-diretso ang process. So syempre maisip mo, first time mo lang naman, hindi ka na mag-aatubili, hindi ka na magdadalawang isip. Kung sino ang mauna, sasabihin mo sa sarili mo, igagrab ko na to. Kasi mababaon kami sa utang at magugutom ang pamilya ko. Sabi nga, do or die na. Pag tinanggap mo yan, swertihan na lang pag tinasan ang sahod mo after 2 years. Ngayon, yung nagsasabing wag tanggapin yung offer, may papakain ba sila sa pamilya mo habang naghihintay kang matanggap? Kasi nagbabakasakali ka pa ng mas mataas na offer o ikaw magde-decide na magbago ang buhay mo. Ngayon, sasabihin ng iba na ang content ko ay mandamay ng ibang tao sa maliit na sahod o binibigyan ko kayo ng inspirasyon na pwedeng magbago ang buhay mo once na malaman mo na ang sahod mo ay hindi magdidikta ng kapalaran mo. Ikaw ang may hawak ng pera mo kung paano ito gagastusin ng wasto. Nasa diskarte po yan, kahit maliit na halaga yan, ay ang importante kung paano kikita ang pera mong pinadala sa Pinas. Ka-OFW, just don't let anybody take away your dreams. Good luck. Note, isa pang inspiration at hindi ko ito pinagyayabang. Dati, nung nag-apply ako, 1.5+3 lang ako. Ngayon, 7 years na ako sa kumpanya. 1.5+3 plus 1.5 plus allowances pa. Kalahatan ng mga bashers, 1.5+3 pa rin ako hanggang ngayon. Hindi ko po yan inaasahan. Pero God is good.